Hey everyone, welcome to Talk with Leo. So today, subukan natin mag-prank. So kunyari, manghiram tayo ng pera. Of course, ang i-prank natin yung mga close ko talaga. Kasi pag hindi, alam mo yun, subukan lang natin. So, unang target ko ay si Sir Benny. Kunyari, kailangan ko ng pera. Kahit magkano. Kasi nga, di ba, yung bahay, may paggamitan ako. Basta may paggamitan kunyari. Alam ni Sir Benny yun with regards to the house. So, papahiramin kaya tayo o hindi. So, tawagan natin yung mga, mga close lang talaga. Kasi nga, ito yung first time kong mag-prank. Right? So, gagamitin natin tawagan natin. Kasi, hindi talaga ako marunong. Hindi ko nga alam kung paano i-set up yung camera na hindi halata na i-prank natin sila. So, mayroon tayong Miss Dayan Santos. Iba-prank natin tapos tawagan natin kung magkano pwede ba lang, ganyan. Kahit mga 1,000, ganyan. So, friend, pwede ba makahiram ng ganun, 1,000? So, ibig sabihin nun, ipa-prank lang talaga natin. Susubukan natin. Kinakabahan ako kasi baka magalit, di ba? So, again, this video is just for fun. Sana, alam mo yun, walang samaan ng loob. Pero dapat seryoso tayo ngayon. Okay, so abangan nyo. This is it, pansit, right? So, itry na natin to. Kinakabahan ako, baka palpak yung pag-prank natin. So, wait lang ha. Okay, ito yung ko. So, tawagan natin si Sir Benny through video call, right? So, type natin dito. Si friendship muna yung una nating i-victim, right? Benz. Right? Yan. Nakita nyo ba ito? Sir Benz. Kinakabahan ako. Baka magalit sa akin. Okay. Tawagan na natin. Okay. Dito na lang kaya. Or, magpakita pa ba ako? Feel ko dapat magpakita, no? Wait lang ha. Hindi alam yun, no? Ito ba yun? Contact. Ay, ito pala sa message yun. Right? So, ito na. Tawagan na natin. The friendship. Kinakabahan ako. Nandiyan na, nag-download na. Wait lang. Paano kaya i-start ko, no? Baka magre-ring. Ay, nagre-ring na. Wait lang. Off ko muna. Hello. Hello, friend. Musta? Hello. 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 Hello, friend. Bakit? Wala lang. Kinakumusta lang kita. Saan ka? Bakit? Saan ka? Andito sa Ha? Bakit? Magpakita ka. Ayoko ba? Bakit? Hindi ko alam pakita. Ha? Hindi ko alam pakita. Hindi, andito ako. Wait lang. I-open ko yung cam. Yan. Ano ba sa school ka pa din? Oo, kailangan eh. Kaloka. Magpakita ka na. Bakit nga? Bakit nga? Bakit hindi ka makita? Ha? Bakit muna? Bakit muna? Bakit muna? Alam mo, may sasabihin pa sana akong problema sa'yo, hindi ko masabi-sabi. Kasi hindi ka naman nag-open. Gusto ko makita yung facial expression mo. Ayoko ba? Sino kasama mo dyan? Basta, Ha? ano nga yun? Basta ano yun? Ano yan? May extra ka? Extra? Pera? Magkano? Kahit mga 2,000 lang. Ay, bakit aanin? Ha? Magpunta kami sa sa Kalawag. Ay, ano ba yun? Kaluwag. Huwag nang pumunta pag walang pera. Ay, grabe naman. Grabe naman siya. I-Gcash mo na lang. Anong Gcash? Wala nga, hindi ko marunong yan. Of course, gawan mo 7-Eleven ka. Alam, pupunta pa ako sa 7-Eleven and friend.
Kailan? Ha? Kahit bukas, antayin ko. Ay, punta ko dyan bukas. Bukas ko na lang ibigay. Ay, bigyan mo ako ha. Sure, why not? 1,000 na lang kaya. 1,000 na lang, Kailan kayo, 1,000 na lang, friend. ay, bumababa. Mamaya 500 na lang yan. Pero hingiin ko na lang. Gawin mo lang 2,000. Bakit? 2,000 pero utang. Ayaw mo ng 1,000 pero hingi? Sige, 1,000. Teka, pag-isipan mo. Punta ka lang ng Kalagwas. Susera. Hoy, hindi ka nagwas yun. Kaluwag. Saan? Saan? Kaluwag. Ay, wala. Maraming ano dyan. Maraming kaluluwa. Grabe siya. Magpakita ka, friend. May kasama ka ba dyan? Naku, may kasama ka, no? Ako nga, ayoko. Bakit? Ayoko magpakita. Hindi Ba- ako ready. Bakit? Hindi ako ready. Alam ko. Parang, friend, Ha? parang hindi na kayo umuwi ah. Oo, hindi na talaga. Ano to? Ha? Alam mo, ang tagal-tagal ni friendship talaga. Ayaw talaga niya magpakita. Alam mo, friend, first time ko mag-prank ng ano. Ano dapat talikan mo? Ha? Dapat kasi hindi ganyan. Paano ba kasi? Dapat yung mga iba. Ha? Kakaiba. Dapat yung mga kakaiba. Kasi, Alam na alam ko na yan eh. paano, Iba naman. paano mo nalaman? Kasi hindi ka naman mamumutang. Tapos ang kalagwas lang. Pero ka. Ano ba dapat kasi? Hindi kasi ako marunong. First time ko pa naman sa... First time ko pa sa mag-prank. Dapat friend. May nalaman ako mga ganyan. Ah. Dapat. Ganon. O sige, huwag kang maingay. Si Ma'am Dayan yung i-prank. Na-prank yun kasi alam ko na. Si Ma'am Dayan yung i-prank ko susunod. Hindi na pera. So, ayun, ay hindi pa, hindi rin, pag pera friend, hindi kami maniniwala. Ano ka ba? Grabe naman siya. Hindi kami maniniwala dyan, ano ka ba? Kaya pinatay ko agad yung yung camera ko eh. Ramdam mo agad? Oy, of course. Ganon. Alin? Besh, pwede pa hiram na sasakyan mo, Besh. Kasi pupunta kami ng Quezon, mga ganon. So, yung ganyan yung prank ko. Tapos sabihin, ako na lang mag-gasolina, Besh. Ganyan. Alam mo, ang galing-galing mo. Sino magdadrive? Sabihin ko si magdadrive, yung tatay mo na lang. Ano, grabe ka lang. Sino magdadrive? Besh, kung pabayaran namin si Papa mo magkano, ganon. Ganon. Alam mo, ang galing-galing mo talaga sa prank. Yun na, parang palpak din yung pangalawa kong prank doon sa kaibigan ko. Alam niyo yung mga kaibigan ko talaga, kilalang kilala na ako ng mga kaibigan ko. Kaya minsan hindi sila niwala yung mga hiram-hiram. So, tawagan natin si Ma'am Luz. Hindi ko alam kung sino kaya talaga yung maano ko dito, ma-prank talaga. Wait lang ha. Tawagan ko si Luz. Si Luz naman. Si Madam Luz Kalimbas. Wait. So, yun, tawagan na natin. So, yung pangatlong target. Yung naka-online, oh. Yan. Tawagan natin. Yan. Kung ano to yung sabihin. Mabilis tong sumagot si Madam Luz. Pag nag-ring. Yan na. Hello? Ito siya, Bi, oh. Ano yan? Ay, ang ganda. Yung kay Ma'am Lani. So bukas na lang puntahan niya? Anong oras ba daw yung event nila? Wala akong idea, pero hindi ko pa alam. Wala si Ma'am Lani dito. Asan siya? Umalis siya. Lumabas. Alam mo, ako na lang mag-isa dito. Parang may naramdaman na nga ako. Si Raul. Yun na nga. Papatikot ka, no? Ha? Kaya to, Natalikot ko. pero nagdadasal na nga ako dito kasi nga alam mo yun.
parang feeling ko dun sa ano, may ano ako dito. Ano, punta ka kaya dito saglit. Bakit? Kasi nga wala akong kasama. Umalis nga si ano, si Mamla. Saan daw pupunta? Ha? Saan daw pupunta? Sabi niya, lakad-lakad lang daw siya. Hindi kasi pinama. Hindi, kasi nga, alam mo, may ginagawa pa ako dito yung ano, kay June, pinapolish ko pa. Noon na, sabi niya, Sir, halika na, ganyan. Sabi ko, ay, wag na muna, saglit-saglit lang. Tapos yun na, hindi pa bumalik. Anong oras na? Nakatakot ako lang mag-isa dito. Punta ka na, saglit lang. Siraulo. Ayaw mo? Bakit? Bakit ayaw mo? Bakit ayaw mo? Ay, bakit ayaw mo pumunta? Yati namin yung show. Baka umano yung kanilang event. Para dalawa kayo. Ay, para dalawa tayo matakot. Hindi ba kayo nag-dinner? Ha? Hindi ba kayo nag-dinner? Hindi pa. Kasi hindi pa siya bumalik. Alam nga, malabas ako. Natakot ako dun sa may hagdanan. Baka biglang pag ano ko dyan. Baka biglang pag, tingnan mo, parang may mga ano-ano. Oh. Siraulo. Parang nakatakot kaya. Kahit pa paano. Yan. Ano, pupunta kayo dito? Ay, hatid namin yung show. Kasi baka, hindi kayo pumunta dito si Ma'am Lani. Baka naman pupunta dyan. Daanan niya. Nakatakot. Kaya sabi ko tatawag nga ako kay Ma'am Luz para ma-prank ko siya. Hoy, nandito si Ma'am Lani. Prank lang to, you know. Sabi ko first, Siraulo. Asan siya? Nat- Ako na bibili. nandyan umidlip lang. Siraulo. Sabi ko, subukan ko nga mag-prank. wala akong content. Sabi ko, alam mo ba? Sabi ko, ano yung ipa-prank ko? Una ko na-prank. Ang una ko pinaprank si Sir Benny. Sabi ko, manghiram ako ng pera. Pero pag sabi ko palang manghiram ako ng pera, pinatayan ako ng camera. Sobrang palpak talaga yung una kong prank sa kanya. Kasi pinatay na niya kasi ramdam niya ipaprank ko siya kasi nga hindi daw ako naghiram ng pera. Sabi ko, manghiram ako ng 2,000. Sabi niya, para saan? Sabi ko, Freddy, on mo yung camera mo. Freddy, on mo. Sabi niya, ayoko. So, palpak agad. Kasi ramdam niya. Sabi ko, mga 2,000 lang, friend. Sabi niya, anhin mo. Sabi ko, magpunta kami ng Kalugwan. Ano ba yun? Kalawag. Sabi ko pang ganun. Oo. Sabi ko, i-Gcash mo na lang. Sabi ko. So, hindi ako marunong mag-Gcash. Sabi niya ganun. Total bukas daw, magpunta naman siya. May bigyan na lang. Oo. Pupunta siya bukas. Dito. Oo. Kaka-prank na biglang bumukas yung gate. Ayaw ka. Sabi ko, bumukas. Nanahiga. Hindi kami gulong ni Jojo. Baka kayo pa pala yung i-prank, no? Tapos yun. Hello! So yun yung yung prank number 1. Prank number 2 si Ma'am G. Na-prank ko si Ma'am G. Sabi ko, nagturo naman si Sir Benny. Sabi, friend, wag utang-utang ng pera, hindi sila maniwala sa'yo. Sabi niya, hiramin mo yung sasakyan. Tinuruan ako. Hiramin ko na yung sasakyan, tapos, gawin mong driver si yan. Ano na yan? So, sabi ko, Ma'am G, may concern ako sa Saturday, magpunta ako sa school. Gusto ko sana manghiram sa inyo ng sasakyan, kung okay lang. Sabi niya,
magkano? Mga inayupak talaga itong mga friendship ko, mga kilala talaga ako. So niya, magkano? Sabi ko, 500. Pero pwede pa antay na lang din ako doon sa NTC kasi nga, kukunin ko na yung diploma. Sabi niya ganun, friend, may swimming kami. May swimming kami sa Saturday. At saka, hindi na daw siya, nakabook na daw sila. So, yun. Bottom line, palpak na naman sa kanya. Kaya, sabi ko, si Mablus na nga yung ko. Yung mo kasing pintuan na tingin ko. Hoy, hindi lumabas si Madam Lan, dito lang ha, siya, midlip lang. Nandun sa midlip lang siya. So yun, ang fourth target, si Ma'am Dayan, kasi kanina ko pa tinawagan, sabi ko dito sa YouTube ko, ay, palpak na naman to kasi baka patay-patayan na naman ako. Baka inunahan ako ni Sir Benny doon. Sabihin, i-prank mo din yan. Salbahe ditong Benny na to eh. Alam mo mga kaibigan. Ate May. Sino? Ate May din. Ay, hindi kasi baka biglang makita ko walang naka-on yung, hindi ko marunong nito eh. O sige na, babay na kasi mahaba. Bukas na lang yung show niya. O sige, pero baka papasok na din kami dyan sa inyo. Bilis, Mano. Thank you! Go! Ganyan, God bless!